Ako kayo ka tuloy yun. Hey. Ano ni? Buot ka kasi mo. Buot mo ang medium? Ito na? Medium. Pagdili ka. Large box. Large box. A bit cashier. Yeah. Kape mangguna. Kapoy na kasi yung tumabuhay. Patay na kagbarong. Ay, isuot na kagbarong. Barong ko, doon kayo. Hindi kapoy na kasi yung kinabuhay. Dahil isuot na ginala nga barong. Ay, except only. Sakay na kami. Ha? Sakay na ka. Duro. Ito kanina, walang tayo. Ay, may nakalipin sila kami. Hey, lang ito. Nakabit mo ito ba? Oray. Rabay, nito lang. Nagdar mo lang ako. Nagdar mo lang ako. Wala ba bang kanina akong tickets na? Ikaw na tabi. Nasa ka rin? Agad lang. Hindi mo tawad? Abisuan niya. Dahil pinigil. Malayin na. Tara, basketball.
Basketball. Sige. Pero, Ah, di na guys. wala makaya. Wala. Ah, di na. Ay, kita dua. Okay. Ale, ale. Basketball mo ba? Basketball. Apit. Hello. Hello. Rollbackers. Kaya, kaya. Ayan, lagyan ko din. Yo, sakay ka ng truck. Ayan na. Wala na. Ay, sinay. Wala ko pa na. Hindi naman na nakakaliyan. Nakamulang ko yan. How many people? Dali. Sagake yung isa. Di ba duha tayo nilulog niya? Ha? Wala lagi. Kaya, pamusya ito. Mas pasibay. Butan lo. Jangan, apa itu lah? Okay. Mag-free na lang. Select card.
Ah, dito, dito. Alwan. Oto. Ah, Select mode. Jerry. Tara. Tayo bayan. Combination. Ready. Bangga man. Punta yang sakit dan berkabut. Sige. Saya cukup. Now. Saya dapat. Dito na po. Daghanan eh. Sobrang yan. Umay sumbog ko naman dito. Parang sobrang no. Segera aja tuh bangga dia bukan bangga.
Grabe na gaan na eh. Ikaw, maganda niya. Kwarta. Taga ng isa. Ilang may. Agak ko gano'n, practice yung makakagda. Nakita na lang ako ng ticket. Ah? Floor mo.
Bunal. Yes. Yes! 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 Ang sasakyan na ito ba eh. Uy, pikas uy. Tuwag na, inanagbaho sa durian. Bawa na kay gutot. Ah! Grabe dito rin sa kuwa dapit. Sagol na ba? Tanong brutas na ano diri. Kuya ka dito. Daghan ang good to good. Daghan ang good dito. Pero hindi lang ang mga tao na meron.
Bigyan pa kami ng konting panagin. Sa tingin nyo, ayaw mo mabigyan kami ng hindi pa ba? Nakukuha mo pa kayo ng pagkakas mo. Tapos na rin kami mabayad ng pagkakas. Siguro nila mo, tayo sa tayo. Susunod para papalaay sa kayo dito.